Aray, parang ang sakit ng puwet ko, gumagapang pababa. I see, sciatica yan. Napanood ko yan. Ipahinga mo lang. Aw, pare, ang sakit ng puwet ko, pare. No bro, trust me bro, napanood kayo sa YT, Piriformis lang yan. So, sino ang tama? Ako si Doc Fadi from FadiSab Physical Therapy Clinic. Halika, linawin natin to. So, kunwari, ito ang muscle natin na piriformis muscle at ito naman ang sciatic nerve natin na yellow band. Ano nangyayari sa piriformis syndrome? When we are overusing our muscle dito sa butt area, which is kung saan ang piriformis muscle sa kakaupo or mga random activities, ang nangyayari dyan is minsan nakaka-tight and sometimes, often irritating the nerve. When it is irritating the nerve and it's hitting the sciatic nerve, you will be feeling symptoms, yung mga nararamdaman na pangangalay and shooting pain down to your legs natin. E ano naman ang sciatica? Ang sciatica naman, if we take a closer look of the spine, and sa spine natin, syempre meron tayong vertebra or yung buto. And between them, we have the disc. This disc is sometimes, when you have the sciatica, is bulging or slip. Nagsislip siya. Makikita natin yon sa MRI. So, kunwari, ito yung disc natin. So, nag-slip siya and then often, it will hit the nerve. So, pag na-hit yung nerve natin dito, which is located, of course, on the lumbar spine, then you will be feeling symptoms or yung mga nararamdaman nyo nga na ngalay, kirot, pamamanhid na going down to your legs. So, usually, pag meron tayong piriformis syndrome, ibig sabihin yan, meron tayong piriformis muscle problem. Pero, pag meron naman tayong sciatica symptoms, ibig sabihin, ang problema talaga is nasa spine, like herniated disc. Usually, same ang simptomas natin. Same din ang nerve, pero different ang cause, different din ang treatment plan natin. Tara, fact check tayo. Yes, the legendary bed rest. Pero ang totoo, mas nakakabuti pa rin ang light movement kaysa yung nakahiga ka na lang. Alright, let's get started. This won't hurt a bit, probably. Usually, pag na-diagnose ka na may herniated disc, sinasabihan ka agad, magpa-opera. Pero, hindi sa lahat ng kondisyon, kailangan opera na. Last resort na yon. We do advise movement, treatment plan that will be tailored para sa inyo. Alamin natin kung ano yung pinagdadaan ng katawan mo and from that, we do the necessary treatment for you. Bigla kang sinabihan, yan, kakaupo mo. Dahil sa kaka-computer. Well, it might be a contributing factor pero hindi lang siya ang dahilan. Meron tayong ibang cause kung bakit tayo nagka-sciatica symptoms. I'm advising avoid always prolonged positioning like sitting on your computer or any other activities. Piriformis syndrome man yan or sciatica, both condition nakakasagabal talaga sa pang-araw-araw natin. Huwag mo nang antayin na lumala pa or manood sa kung saan-saan. Dito sa FadiSab, we can help you para gumaling yung mga nararamdaman nyo. Book your appointment and kami na ang bahala sa'yo. Feel well at FadiSab. Feel well at FadiSab.